Kamusta ka na? Maayos na ba pakiramdam mo? Sakit lang po yung ulo ko. Ikaw naman kasing bata ka. Bakit na ba kasi uminom? Naku, sigurado ko nag-aalala ng nanay mo. Ikaw naman po sinasadyang uminom. Alam niyo po, naiingit ako kay Celine. Kasi si Celine ho, nagagawa niya kung anuman yung gusto niya. Hindi ko po alam kung bakit kailangan maghigpit ng mami ko para protektahan ako, para maging mabuti akong tao. Hindi mo dapat kinukumpira ang sarili mo sa iba. Siguro, kaya siya naghihigpit kasi mahal na mahal ka niya. Maligo iba-iba ang pagpapalaki ng mga magulang. Pero alam mo, isa lang ang bagay na alam ko. Lahat ng magulang, mahal na mahal ang anak nila. Ethan. Itatabi ko lang ito sandali lang. I'm sorry. I'm sorry kung nakikita mo akong ganito. Alam ko marami kang problema. Ayoko makadagdag sa problema. Margo, kahit kailan naman hindi ka naging malaking problema sa akin eh. Ang tinatanong ko lang sa sarili ko, bakit kailangan mong gawin yun? Ito, nahihirapan kasi ako. Gusto ko maramdaman na buhay pa ako. Gusto ko maging malaya. Ayoko maging prisoner ni Mami. Alam mo ba kung ilang tao yung naghahanagnag kung ano meron ka? Alam ba nila kung ano magiging kapalit nun? Bakit pa ako mag-e-effort, Ethan? Kung kahit na anong gawin ko, I will always be a disappointment. Yan ba yung natututunan mo dito sa Maynila, ha? Ang maglaseng, ha? Yung mag-ganyan? Nay, naglaseng ba ako? Hindi nga ako minum eh. Eh bakit nagkakaganyan ang kaibigan mo? Nay, pagpasensyahan nyo na ho, may pinagdadaanan lang. May pinagdadaanan? Pero tayo naman na namang problema. Di ba dapat mga magulang niya yung namang problema, hindi tayo? At saka, oy, Celine, ano na lang sasabihin ng nanay niya na? Na yung anak ko, pinababayaan magwala yung anak niya? Nay, paniwala kayo sa hindi, pinigilan ko si Margo. Pero anong magagawa ko, yun, nandyan na yan eh. Siyempre, hindi ko naman pwedeng pabayaan na lang siya o iwan dun. Hindi ko naman magagawa yun, Nay. Hayaan mo na. Tama naman itong anak mo eh. Ikaw naman, parang ang hindi tumahan sa pagka-teenager eh. Nung araw naman eh, ikaw din eh. Ang dalas mong umuwi ng lasing ah. Boy! Tay! Alam mo! Hey, hindi ka nakakatulong. Eh, ikaw din. Ay, naku, noon, pag umiinim ako, responsable ko. Hindi yung ganyan na nagwawala ako. Liam, kanina pa nawawala si Margo. Alam mo ba kung nasan siya? Yes, tita, kasama ko siya. She's fine. Gusto ko siya makausap. Tita, hindi pwede yun eh. Pero okay lang naman siya eh. Anong hindi ko pwedeng kausapin? Asan ba kayo? I'm going there now! Tita, wag na po. Pero you have nothing to worry about. Ako na po mag-uwi sa kanya. Liam! Liam! Eto, magkape ka muna. Salamat. Alam mo, buti lang walang nangyari kay Margo. Siguro napatay ko na yung lalaking yun. Alam mo, mahal niya si Margo, no? Simula kasi nung bata kami, magkasama na kami. Gagawin namin lahat ni Ethan para protektahan siya. Hindi mo naman sinasagot yung tanong ko eh. Mahal mo si Margo, no? Musilin, you know nothing. Oh, sige, I know nothing. Pero I feel something. Sasama na pala ako sa'yo sa paghatid kila Margo. Ako naman yung huling nakasama ni Margo dun sa party eh. Ako na yung magpapaliwanag kila Ma'am Beatrice tungkol sa totoo nangyari.